Sa mga katrabaho ba, ako yung magwi-welding ngayon ng panibagong content. Maliit lang. Pero video natin. Tara, nood kayo.
hanggang dyan ang alam mo mga katrabaho. Ayan. Ito na. Maraming salamat. Ito na lang. Yung katrabaho, Jhun Perez, nagkamagalala sa shoutout sa inyo. Kung hindi pa kayo naka-subscribe sa akin, please naman. Salamat sa mga members at sa grupo ng YT. Bye-bye.